Hello mga cute. Maayong gabi. Tirada. Manong ito trabaho mga cute. Napauli na pong rot ka. Sabi ko ang buhok na mura na mag-hair. So may mga panira na ito dahil mga cute. Maayo ka. Das magdumog atak. Huwag mo agin akong video das nyo ha mga wall mga cute. Ayaw mo kalimot o follow mga cute. Orod man dan ni Mew Kentras. Ang mistiso ba na kung medo gano'n sa umang. Diyan ni man. Ang bimo ka nun na mga cute. Sa kami notor na to ang mga cute no. Pinalingkuran na sa rot ka. Kaya ilo sa kadali. Samta nagpabot sa maong oras. Ano mga cute. So, hanggang dito lang mga cute. Ingat kayo dyan palagi. Hanggang sa mga din pagkikita. Bye.